O, isang kamay mo na. Pwede ka na sa... Alright. Thank you. Ayun, thank you. Thank you, libre sa akin eh. Legit. Ha? Ayan, magandang umaga mga katiksay. Nakasakay akong ano yun kay ano Jun Magtoto. Hindi na tayo nagdala ng barel. Hindi na tayo mamamaril. Wala nang pestuan dito eh. Ayan, sa tapat ng kolong-kolong. Kita ka magpesto boss. So, team pesto dito. Yan, si Jun katiksay natin. Good morning po. Oh, yan yung kasama niya oh. Ito yung baril niya oh. Gusto niyang palakasin eh. So yung mga katiksay, ngayong araw nga daw kasi ngayon namin bibigay yung mga ano, yung ID. Natapos na kasi yung mga ID namin. So lahat ng may natapos na ID pupunta ngayon, nasa 33 lahat ata na boss na 33 yung i-release na ID ngayon. So ang gagawin namin, mamamaril muna kami. Tapos mga around 8 or 8:30 ganun, bago mag 9 bababa na tayo dun sa Sunset Park para magtipon-tipon na dun. Pero bago nga yun, mamamaril muna tayo. Sasamahan muna natin sila dito. Tuklukan bagya boss, yan. Ang araw ng Webes yun, wala man siyang kasama nun eh. Kaya nga, nadaanan ko sa dito eh. Oo, kaway ka muna sa mga katiksay natin. Shoutout, Ayan o. Pamagatik sa Epicenter. Alright, shoutout doon sa Pamagatik sa Epicenter. Magiging member din yan. Oo, kalapit na. Oo. Yan, nahuli na ng pesto dito lang sa baba oh. Yan, naka-uniform din yan. Mark Deyang. May arakal na akin boss. Ha? Kaway ka pa rin katiksay dam. Ayun, ganda ng pesto oh. Dito yung mga tropa natin oh. Boss Elmer. Idol, good morning. Morning. Ayun yung pogi oh. Ano, mamaril ko bagyan eh. Si Mang Dolphy. Ayun, ang daming dalag. Ang daming dalag na nahuli niya. Oo, Ito yung ano, huli ni ano. Pwede na. Ayun yung mga pangalan nila sa likod oh. Ayan oh. Ayan, makikita nyo yan sa YouTube. Ayan. Tapos yung isa ito oh. Ayan. Makikita nyo yung mga yan. Subscribe kayo. Boss, kaway ka muna sa mga katiksay natin. Ayan. Ayan, mga Pampanga Tiksay Fish Hunter. morning mga idol. Gagaling ng mga tropa natin. Ang layo. Dito kami sa taas oh. Oh, atabi. Tinamaan pa. Yan ang yun lang nagagawa na sobrang katin ng daliri. Kahit malayo, babarilin mo na. Sumabit pa mga idol. Pinabit pa yung bala. Sabit nga lang. Ramdam ako nalulus. Ang lalaki ng mga huli oh. Pamaksiw. Ito na support mo dyan. May pangiyaw na tayo mamaya pare. Pwede na oh. Yan naman ang mga idol. Yan. Mga katiksay, ito pala yung lugar na ano kung saan pala unang nag-catch and cook yung grupo ng Pampanga Tiksay Epicenter. Kasi ito yung palatandaan itong nakahiga na Aratilis na yan. Tama ba? Aratilis ba yan oh? Sa Kapampangan, Saresa yung tao dyan eh. Ayan oh, dito kami mismo nun, sa gitna dyan. Kaso ngayon oh, mahirapan tayo dyan kasi masukal na. Saka dyan ka do, baka may maano pa tayo dyan.
Morning. Morning. Good morning. What's down? Balak ko na. Daw sa isa. Put mo yung uniform mo para makilala ng gwapo. Wow. Ganda niya. Ayun. City Center. Kulang pa yan. 19. Wah. Tayo po kaya ganyan, dati nga po yung presidente na mo ngayon. Karen, no? Gamatan na eh, gamayan. Luis na yan. Para pa. Laki oh. Dito na ako yung sunset. Morning. Panay tayo ni guys. Si presidente. Oh, dalawa oh. Ilan yung galogin niya M1? Lagay niya din yung balbule. Good morning. Shout out sa lahat ng maninigsay, ng mga tropa natin. Alright. Financiers Club. Alright. Malain tayo ng Panginoon. Ha? Hallelujah, amen. Ito. Pasensya na pala sa mga hindi natapos na ano. ID. Sa susunod na linggo siguro, baka mabuo na yung mga ID natin. No? Yung iba, kalahati pa lang. Kalate siguro. Yung mga miyembro, nasa kalate pa lang. No? Tapos idudugtog na lang sa... Wala pong pangalan. Transaction sa mga establishment na kailangan yung valid ID, magagamit po nila. Pero pasensya na po sa mga hindi natapos. Ako na po yung humihingi ng pasensya sa inyo. Kasi yung pagsesend po natin ng details, pa isa-isa, araw-araw nagsesend tayo ng details dun sa gumagawa kay Joshua Gutierrez. Nagsesend tayo araw-araw sa kanya. Kaya minsan nalilito. May nagkapalit ng pirma, may nagkapalit ng muka. Okay lang kung pogi yung naging kapalit mo eh, walang problema eh. Kaso kung mugang mukha ko mapalit, patay! Tangina, sayang. Pero kung yung talino magkakapalit, pwede rin yan. Wag lang sa mukha. Pero sa talino, pag nagkapalit ng talino, ayos na ayos yan. Boss Argel, Ricky Sawal, pasensya na. Pero ingat, nasaan? Si Noni Boy Bulaksaw, nasa Bataan, hindi makakarating. Pero wala pa rin yung ID niya. Happy ka pa rin. Kaya kaya Balen, Hangover. ewan ko, kausap ko kagabi, siguro may hangover na naman. No? Pero shoutout pala kay Ate Angie ko sa San Leonardo, tsaka sa pisang sa Sacramento, USA. Nandito yung isa kasama ko ngayon. Sana ngayon,
lalo natin palakasin yung pagsasama natin at tumatag. At kahit anong mangyari sa ibang mga grupo natin na suportahan lang natin sila, hayaan lang natin sila. Set out lang natin lagi. Para di natin Kaibigan natin makalimutan. yan Sila lang naman yung nagtatanim ng galit sa atin Oh. Ewan ko, kasi hindi ako nangarap. Yung sa akin, obligasyon sa Pampanga Tiksay Epicenter. Hindi pangarap na maging sikat ako. Buong Pampanga gusto ko sumikat sa paniniksay. Kaya, Mayor Nagit, baka naman. Mayor Jan Sambo, baka naman. Diba? Legit naman tayo Kaya pwede kong i-shoutout sila. Diba? Yung mga sila Kapitan Callas, si Kapitan Lopez, nung minsan na nag-open Pampanga Exclusive Competition, binigyan tayo kagad ng permit. Pinakiusap pa tayo sa private na dadanan. Maraming salamat kay Kapitan Lopez ng Francisco Dos. Diba? Hindi tayo namimili ng membro kasi may gastos yung sa atin. O sa mga hindi nakarating, para malaman nyo kung saan napunta yung mga binayad nyo na members fee na 500. Sasabihin ko, nakatulong tayo, siguro mapapatunayan ni Mr. Ramel Cudo. Yan. Si Marsky Coltibo. Noon una, tinatayo ko yung Pampanga Tiksay Epicenter. Wala pang pondo yan. 1.5 lang ata ang pondo. 1.5 lang yung pondo niya para ma-register natin. Kaso nagkasakit yung misis ng isang katiksay natin. Lahat ng pondo binigay ko sa kanya, yung natira sa atin, 34 pesos. Nag-ipon na naman tayo ulit. Isipin mo, lumaki tayong ganito na walang pondo yung asosasyon, hindi tulad ng iba. Pero may mga kasamahan tayong mababait. Kahit paano lang nag-send sila sa GCash ni nung kamag-anak ni Mr. Budo. Ganyan kababait yung mga miyembro. Saka dito, quality naman yung mga miyembro rito. Bigatin. Joseph Vego, 2003. 3 times awardee award. Salipa City Champion sa Saranggola. Hindi ko nababanggitin yung ibang natamo niya. Bert Lingat, the slingshot, Kabalen, slingshot ng buong Pilipinas. Si Noni Boy Bulaksaw, isa rin sa matindi. Napakalaking asosasyon niyang hawak niya, pero pumasok sa Pampanga Tiksay Epicenter. Tayo ngayon, nandito si Dong Saison, ang gobernador ng Pampanga Tiksay Epicenter. Paggaling sa biyahe yan, nagpapalugaw yan kay Kidos. Mamaya. Iwasan ko kayo. Sagot niya. Contribution kayo, sagot niya doon, minsan ako humingi ng pasensya, talagang hindi pa kaya ng asosasyon na natin sagutin yung gastusin, yung mga gastusin natin kung ano. Kaya sinasabi ko, konting sakripisyo na lang. Pagkatapos ng ID na to, na 100 yung babayaran natin sa ID, tapos na. Siguro yung obligasyon na lang natin nun sa grupo, pag may humingi niyang tulong na bukas palad naman natin tutulungan yung mga yan. Basta nagsabi sa grupo, maliban lang kung nasa isang sulok yung tweet niya yung inaarap sa atin, hindi nagsasalita. Diba? Meron pala tayong isang kasama na nag-left sa group na sinasabi niya ako yung nag-left sa kanya. Kung kayo naiintindihan nyo yung salitang left this group, siguro maiintindihan nyo, kaya nyong ipaliwanag. Iba yung remove sa left, diba? Iba rin yung right. Makikita mo kung sila na. Kaso pinipilit niya sa akin na Nag-PM mismo, nag-PM siya, bakit aleko mo ko, sabing ganon. Alam nyo naman kayo, mulat sa pool na tinayo natin ito, hindi ako nagtanggal ng membro, silang pusang umalis. Ewan ko kung ano ang ayaw nila sa Pampanga Tiksay Epicenter, pero napakaganda ng samahan natin, diba? Kaya si Vice, nakikita nyo bagong Vice natin nung hindi ko alam kung ano. Ito, may bisita pala tayo. Mark Santos. Mark Santos.
Works, yung page niya yan. Bisitahin nyo, libre lang. Ayan, shoutout lang kayo. Oh, shout out lang kayo, libre yan. Oh, libre yan. Dyan. Oh, no. Don't forget subscribe sa channel ni Saan nakakarating yan? Batis Pat. Oh, pero wag kayong sumama ng loob kay Joseph Gueco dahil hindi kayo niya naisasama dun sa may mga toman. Kasi private yun. Binibingwit yun tapos binabla. Ito sa amin ngayon. Huwag Huwag kayo. kayo magsasama ng loba. Sana. Depende sa lugar kasi. Depende sa lugar. Joey Vico. Okay na yan. Ano yan? Okay na yan ito na. Okay na yan. Bayad na ito. Ang parang may pamakwait ang neto. Hilario. Okay na naman yan. Alvin Okay na naman yan. Ha? Ferdinand Wesley na. Ferdinand. Pulga. Kalayo, ang kain na kanyo. Graduation na, graduation. Gerald P. Samya. Gerald. Lumami ako, any pagi eh. Oh. Boss Glenn Makaspak. Karing kapiraman. Alright, Glenn. Bro, gana bro. Harold Pangilinan. Layo rin. Kaliwas sa talang mula, sige. Boss Jesus Miranda. Ito. Tayo pagi na. Oh. Pagay mo, pag... Yan. Boss Nelson Padilla. Alright. Thank you. Ay ni po gini. Sek. Boss Chris Nugget at Ito yung sa atin, ito yung sa atin. Oh. Yan. Ayan po ang set registration number natin. coordinator. Ako kinuha tayo ko rin. Alright. Ramel Pudo. Thank you. Boss Dings. Soriano. Ano? Ito. Oh. Alright. Graduate ka na. Boss Ener Basilio. Senior Basilio. Yung inaanak ko, teka may uniforme. Yung wala yung Oh, may pa. Bakit may pa? Hindi wala. Pena ko rin. Boss Catalino Magtoto. Toto. Magtoto, John. Ang tumalas kanina. Res. Pangilo Malingit. Harap ka pa. Alright. Ang ating presidente. Thank you. Thank you, libre sa akin eh. Boss Antonio Escoto. Doña Escoto. Alright. Alright. Bayat. Kamali yata. Oh. Boss Michael Yan. Sawal. El Sawal. Alright. Ready na. Boss Roel Torres. RCT. Layo. Roel Torres, wala rin. Tabul na Tabuloy. lang. Rolly Giray. Layo. Ha? Japoy Tulio. Japoy, wala rin. Busy. Mark Anthony Sarita. Alaga Wala rin. Ayun naman. Hawak na lang yan, tapos pamimigay na lang. Boss Jeric Diwa. Kukunin na lang kay, ano, Vice. Ayan. Alright. Mark Anthony Santos. Ayan. Noxing page, noxing page. Chubby Works. Sabi works. Ayan. PM nyo lang, libre lang. Master Thomas. Master Toman. Ayan. Legit. Tunay yan, tunay. Oh, boss po itang may palitan ni Churay. Boss Ali Polito. Ay, hindi, may palit din. Nagkapalit. Alright. Boss Jojo, layo na. Jojo pa Jojo, niya. ikaw nakita kang Jojo. Boss Jared Nicol. Jared. Sa likod. House na win. Sunset. Sige, Sunset. Boss Bert Lingat. Bert Lingat. Layo na. Lapan mo na kampais ganyan din. Ayun, nalayo naman yan. Wala ito, wala. Vice. Ayan. Ayan, Vice President. Lapan mo na kampais ganyan din. Okay. Yung mga ano pala, yung mga hindi nakakarating,
Nakakaya na, Vice President. Wala rin. Gisay mo niya mo nito eh. Tasan ka ba? Tasan baral! Alright. Thank you. Ingat, next time. Okay. Yan, papalam namin lahat mga katiksay. Ingat lahat ha. O, isang kaway muna. Wala tayong trabaho ngayon. Nag-resign ako sa pagpabiyahe ko. Yun lang, thank you. Boss ha. Ayan. Ha? Wah. Ano Brad? Next time na. Sige. Oh. Joel. Sige, tulungan. Hello.